Hello mga ka-showbiz, ang ating hot seat ngayon ay si Buknoy Glamour Ayan ay si Buknoy Glamour Ito ay ang batang vlogger na ngayon ay sikat na sikat na sa media Ang nangyari ay from 480 plus uh, K subscribers Hindi ko masyadong uh, alam ang exact uh, subscribers ni Buknoy Glamour mga ka-showbiz Pero doon na siya, marami na, malaki na ang kanyang channel ngayon ay bumaba na sa 182k. Kaya nang umaga mga ka-showbiz, nasa 185k yon Ngayon bumaba na 182k. At ang mga sabi-sabi nga sa media ay talagang hahatakin nila itong si Buknoy Glamour pababa. Kawawa naman na ka showbiz, ba diba? So ngayon mga ka-showbiz, pagmasdan natin ang video ginawa ni Buknoy Glamour tungkol doon sa patungkol doon sa tricycle driver. Dahil maraming natatamaan dito, maraming nagagalit kay Buknoy Glamour dahil marami ang mga profesyon ay tricycle drivers. At ito ay dapat natin ginagalang. Dahil kung hindi dahil sa mga tricycle drivers, hindi tayo makakapunta sa mga paparuunan natin. Lalong-lalo na sa mga mamaliliit na lugar, probinsya, baryo, kung saan-saan pa man yan. So ako mismo, saludo ako sa mga tricycle drivers. Kaya wag nating maliitin ang mga tricycle drivers, mga kasyobis. Ngayon pakita ko sa inyo ang video yung ginawa ni Buknay Glamour patungkol dito. At ito nga, pababa na ng pababa ang kaniya mga subscribers. Sayang, sayang talaga mga kasyobis. Pero kayo ang humusga, panuorin nyo ito. So talaga sabihin sa inyo is, wag na wag kayong sumukong mangarap. Wag na wag kayong sumuko na pa rin yung mga pangarap niyo Kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, walang wala kayong mararating. Walang wala kayong mararating tulad nito. Kuya! Hi ka sa vlog ko. Hello! Yan kuya, sikat ka na! sa <laughs> <laughs> so, mga ka ano sa tingin niyo ang sinabi ni na Glamour doon sa isang tricycle driver? Dahil uh, medyo nagtugma nga naman yung sinabi niya about sa mga pangarap, di ba? At bigla niyang finocus doon sa isang tricycle driver. So doon nag-react ang mga netizens, mga kasyobis. Dahil doon bumaba ang mga taga-followers at maraming haters ito ngayon si Buknoy Glamour. Ngayon pagkatapos itong video na ito mga kasyobis, nagbigay ng uh, video or gumawa ng video itong si Buknoy Glamour at humingi ng patawad sa mga taong nasaktan. At dahil dito, maraming mga komentaryo mga ka na hindi daw sinseryo, hindi daw sinsir itong si Buknoy Glamour. Una naman ang humusga mga ka kung talaga bang sinsero itong si Buknoy Glamour o hindi. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang susunod na video sa paghingi ng tawad ni Buknoy Glamour. Eto, Manoorin natin. ah uh, hello po sa lahat ng nanonood ngayon. Ako po si Mukna Gidamur. For sure, kilala nyo na po ako. Gusto ko lamang humingi ng tawad sa mga nagawa kong kasalanan dahil inaamin ko po na mali ako sa part na um, hindi ko nilinaw yung sinasabi ko. Hindi ko in-emphasize kung ano yung gusto ko sabihin. Pero ayun po, gusto ko lang humingi ng apology na pasensya na ho sa lahat ng nagawa ko or sa mga nagawa ko, gusto ko lang sana linawin sa inyo na hindi po ako nagsasalita against tricycle drivers sa mga nasaktan, na offend, na, -offend, na galit, na ines, na bad trip, na buwiset, at syempre na down na tricycle drivers, wala po akong minamaliit. Sa video na po na yun, kung panonood niyo po yung vlog ko, Malalamat, malalaman talaga niyo po kung ano 'yon. Pero kung paniniwalaan niyo po kung ano yung mga video na kumakalat ngayon, wala na po akong magagawa. Pero ang katotohanan dito po is wala akong sinasabing mali na gusto kong uh, malaman niyo na wala akong sinasabing mali na ginugusto ko and also wala rin akong gustong sabihin na masama about tricycle drivers dahil simulat sa pulpo lahat ng tricycle driver dito kaibigan ko, kabiruan ko, kagaguhan ko, the same time, nung no grade 1 pa ako hanggang grade 7, sinasakyan ko yan, binibiro ko yan, lahat ng kabiruan na ginagawa namin. Yun lang din yun. Pero gusto ko na sabihin sa inyo na lahat ng tricycle driver dito, kilala ko, katropa ko, ka kabugbogan ko minsan at katrip ko. Pero sana maintindihan nyo na lahat ng tao nagkakamali. At ako, nagkamali ako. Pero gusto ko lang mag-source sa lahat ng tao kung hindi alam yung buong kwento na patuloy pa rin na naninira. Pero sana po, wala na humangyaring paninira sa social media dahil wala na po akong ginagamit na social media sa ngayon. At sabihin ko po sa inyo, wala po akong against sinasabi sa mga tricycle driver, sa mga marangal na nagtatrabaho dyan. Proud ako sa lahat ng tricycle driver at hindi nyo pa for sure, nakikita ko ano yung mga pinagagawa kong mabubuti. Kung di nakikita nyo is yung mga bad sides na ginagawa. Pero maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood at patuloy pa rin na manonood. At please, please lang po, wag na po tayong mag-spread ng fake news dahil mas lalong lumalala po yung tingin sa akin ng ibang tao. Yun lamang po. Maraming maraming salamat. At lastly, sorry po. Yun lamang po. Lastly po, wag po tayong magpaniwala agad sa mga sabi-sabi ng mga fake account. So mga ka ngayon na alam nyo na o napanood nyo na kung ano ba talaga ang ibig sabihin ni Buknoy Glamour doon sa kaniyang video about doon sa tricycle driver. Ang akin, ang aking opinion ay napatamaan niya nga o yung interpretation, interpretation ng mga netizen na yung mga pamilya nila na isang tricycle driver ay talaga namang naapektuhan. Kaya kayo na rin ang humusga kung ano ba talaga ang ibig sabihin ni Buknoy Glamour sa kaniyang video. So kung natamaan kayo mga kasobis, kayo na ang bahalang humusga kung ano ang dapat ninyong gawin. At um, sa ngayon nga ay pababa na ng pababa, ispagetting pababa na ang mga subscriber ni Buknoy Glamour. Abangan natin mga kasobis kung ano mga kasunod nito. So kung hindi pa kayo subscriber ng aking channel, pakipindot na lang ang dapat pindutin diyan. So Thank you again for watching and that's all bye bye.